Seth Benedict! Magandang hapon po sa inyo lahat. Grabe unang-una, maraming salamat po. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat po dahil lagi ko sinasabi na yung iba sa inyo may ginagawa pa pero nag-abala kayo para puntahan ako dito. Maraming salamat po. At eto,
Dahil may namimiss ako, alam mo na.